And as you can see, andito na ang ating Google Pixel 10 phone sa Kim Store. Today, we'll be doing a quick unboxing and showcase of the Pixel 10 Pro XL, ang pinaka-premium sa mga phones natin ngayon. So tara, buksan na natin itong bagong Google Pixel 10 Pro XL. Malaking phone to. Pero, in contrast, medyo slim ang kanyang packaging. Phone lang, USB-C charging cable, and also may kasama na rin po siyang user manual. So, ito po ang home screen ng ating Google Pixel 10 Pro XL. As you can see, naka-Android 16 na siya with minimal pre-installed apps. By the way, itong Google Pixel 10 Pro XL is also eligible for 7 major upgrades, so pwede pa to until 2030. As for the display, naka-OLED display ito kaya sobrang ganda at makulay ang ating apps, movies, and games. Pwede nyo rin i-adjust ang resolution at refresh rate ng ating screen dito sa display settings niya kung gusto nyo mapahaba pa ang battery ng phone nyo. Pero adaptive OLED naman ang gaming ng Pixel 10 Pro XL, so automatic na siyang nag-a-adjust depende sa ginagamit nyong apps. At this point, alam naman natin na ang Pixel ay sikat dahil sa kanilang camera. So, ito ang titignan natin ngayon. Ito ang quick rundown ng each camera. At ito naman ang mga results. For our sound test, naka-stereo speakers ang ating Pixel 10 Pro XL. So, meron tong speaker sa taas at baba na para bang naka-surround sound ka habang ginagamit ito. At ito ang actual na tunog niya. Hello KIMmunity! Joanna's here! And today, we'll be talking about the ideal tech for students this 2025. Ang chipset po nitong Google Pixel 10 Pro XL ay ang Tensor G5. Nag-run po kami ng mabilis na benchmark gamit ang Geekbench 6. At ito po ang nakuha naming score sa aming unit. Either way, sigurado naman po tayo na kaya nito magbigay ng smooth na performance on your day-to-day use. At ito, ang Google Pixel 10 Pro XL. Mabibili niyo na dito sa Kim Store. Available for COD, bank transfer, GCash, or Maya. And you can grab this in store pickup or same-day delivery sa Metro Manila. For gadgets and electronics, get it at Kim Store.